Ayan. Si camera na lang ang nagwagi eh. Uy, palipad ni Gigi yan. Patakas ni Gigi yan. Wala. Malapit na maluto. Sarap. Yun o. Diba nagbukang bahay siya? Hi guys! Welcome po sa YouTube channel po namin. Tapos, po, maglilinis po kami ng bahay. Kasi po, may Darating. may darating po kaming bisita. Yay! From Manila. From Manila and Qatar. Qatar. Ayan, ngayong araw ay muna kami, yaya muna. Ay, inday muna kami. Yan. Kasi sobrang napabayaan na tong maraming kalat. Kaya kailangan naming maglinis. Siguro maghapon tong linisan. Maghuhuli tayo ng manok. Ayun, nakabang. Dami, oh. Papa, dahil wala ka, samantalahin na namin to. Uhuli kami ng 5 manok. Tatlong Patay. Pagdating mawala na, Patay tayo kay Papa niyan. Isa lang pa, isa lang. Promise, isa lang. Kami na tilapia, nauna na nga Let's kayo. go guys! Samahan niyo po kami sa paglilinis. May nagpisa na manok, oh. Ha? Yes, may 6. Oh. May 6 tayong chicks. Dito tayo sa taas. Oh. Sukal na nakarating ng dragon fruit dito. Naggapang na. Sukal na. Dapat mga grass cutter na. Buo. Oh no. Makit na. Kaya tayong maupahan grass cutter. Dito tayo simula. Ang iba talaga pag pag lalaki ang nakatira, Diyos ko day. Ang bahay, walang linis-linis. Si Alex po ang nakatira dito ngayon sa kubo. Walang ano-ano. Huwag magawang magwalit. Yakan din yung nagwawalit. Baka daw mabawasan ang kapugian niya pag naglinis. Parang isang taon na nakatira dito. Tanggalin na kaya natin to. Sira na. Palitan na lang. Kaya na lang yan. General cleaning tayo. Sila sa baba, oh. Nakapunla na sila, Kuya Ulan. December 22, patanim na namin. Taniman na naman.
Sipag ni Dana, oh. Oh, kabay naman, Dana. Welcome daw sa YouTube channel niya. Oh, itong isa naman, oh, nagkasipag. Guys, isang kaldero. Ewan ko kung magputi to. Tignan mo naman lahat. Kaitim. Dapat buhangin. Kaya nga, naman tayo buhangin. Ay, no? Pala sa may babuyan, meron tayong buhangin dyan. Bibla kayo kung magputi mo to. Santi pasing naman nagawalis. Si JJ dito sa kubo. Nag-aagiw. Kain guys. Sabi Tita Ligaya eh. Kala mo naman katagal ng mga bisita natin dito eh. Ilang araw lang ba? 4 days lang naman eh. Kailan ba? Anong araw yun? Sabado. Anong day? 4. 4? Ay talagang 8 din siya? Punta tayo dito sa ating dragon fruit. Sukal na oh. Hindi na nag-grass cutter. Mamaya magtatanggal din kami ng mga punggos. Yung katulad nito oh. Naninilaw. Kailangan naming ikat. Good luck. Kadami. Puti na yan, te, ah. Tayo guys. Si Auntie Ligaya ang magaling magpaputi ng kaldero, eh. Kaputi. Nakuha pa yun pang sa ilog. Pag nasa ilog, hindi niya makalimutan yung buhangin. Sa dagat. Nagkuha ka pa yata sa Auntie, inasakan. Nagkuha ka daan? Hindi. Nagbulsa. Nagbulsa lang ng Kapino man yon, daw hindi man makalinis yon. Kamagayot nila. Hindi makahugas yun. Kaya nga, Dapat siguro pwede. dapat yung buhangin talaga. Yung kaya kung buhangin nung nagkuntaya, nagdala. Ang maganda rin na, ang magandang pang is din, Ante, yung ano, yung kwan ng nyog. Oo, yung dahon. Ay, yung ano. Yung bunot ay yung ano Parang niya ba? Bunot. Pag ako nag-isip, hindi pasado kay mama eh. May kumbang-kumbang. Alin maglinis? Yun na. Yung mga yaya kami. Search ni ano, ni Alex, sa lagay. Nakadalawa na kami guys. Titig na titig na. Pinaukan dana. Paugas ka na. Oh, pasado na ba yung is-is ko? Pasado na to, Ante? Yung is-is ko? Pwede na rin. Halanganin pa yung pwede na rin ah. Pwede nang pagsaganan tayo. Kumbang-kumbang oh. Dito kung tapos na rin ito kanina. Duble. Dili. Hi!
Ay, busy kami guys. Galinis-linis. Na. Malinis na. Wala pa nga. Malinis po. Yan, kasi Gigi. Apo. Kailangan maglinis. Kaya di ba Dana? Po. Kailangan natin paghandaan. Sunod na araw. At malapit na. Bisita. Dito yung magbisita? Ha? Dito yung bisita. Kailan? Kasama mo? Sino? Ikaw, dito ka rin matutulog. Kasama mo yun. Sino nga yung pangalan nila? Bebelin. Taga saan yun? Nesa Del. Taga saan yun? Taga... Bulong. Taga? Nasa katatas na yun. Nasa Manila na sila. Excuse me, Dana. Ha. Malinis. Malinis na. Malinis na. Di pa nga eh. Malinis na. Manok, manok, manok. Manok, manok, manok. Balaw galaw. Ano? Ikaw daw nalagay sa kanya. Opo. May puso pa sila oh. Hindi na naluto yung puso. Puso ng puso. Pung puso, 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 puso. Puso ni Dana. Malampa na. Lampa ang puso. Nang ay manok, madami. Much later. Yan, pahinga muna ng konti. Merienda muna. time. Merienda. O, diba? Medyo, ano na, maaliwalas na. May pahalaman si Ate Madonna. O, tingnan natin yung isa ni Ate Aisa at ni Auntie Ligaya. O, kapuputi. Diba? Pwede nang manalamin. Mamaya, pag nandito si Kuya Ulan at si Alec, wala na namang itsura. Talaga ah. Kanje, merinda. Nilalaban mo, Day? Itong kortina mong mula nung binili. Hindi ka na labang, hindi pa nakakatikim ng laba. Wala 2 years na yata. Wala pa? Anong wala? Magdalawa pa lang. Good hindi na matanggal ang dumi. 6 months, ito nga 2 years. Wow. Hindi naman siya masyadong madumi kaya Hindi, binahayan na nga nung ano, yung... bubuyog. Hindi, yung bahay ng bubuyog, yung nilalagay sa gabi. Sabi ko, ano kayong parang bato na? Merinda tayo guys. Pahinga. Guys, merinda. Sige guys. Wait lang. Nag-diet. Wait pa magmerinda guys. Kaya mahuli naman daw tayo ng manok. Okay, kayo yung dalawa yan. Kain namin. Okay, salpukan. Sige, akin to. Akin to. Okay, sige. Sige. Kulumong! Kulumong!
Wala eh. Sige. Go ante, kayo may ante. Sa likod yung isa. Doon ka sa kalikod, Peng. Ayaw pahuli si Chicken Joy ah. Ayaw pa huli ng buhay? So, yun, magpasok. Pasok ka eh! Sino daw maghuli sa loob? Sinaraduhan mo naman. Ayun sa taas ba, Peng? Asan siya? Yun sa taas. Huli ka balbon. Hindi maalatan, hindi ka tulibay. Nakadami to. Leche plan natin. Sino kayang nag-ano yan? Ganyan. Ayan, nag-agay ko na tayo. Yung? Ay, nagkotbo. Yung kamukha niya? Ay, kapulot na. Ay! Yan. Kala mo yan, hindi ka lalo na mahuli na. Uy, may butas. Pahuli ka na eh. Ikaw ang napili namin eh. Ikaw yung napusuan namin. Parang mahabol na. Hindi mahabol yan. Alas, ang tiligaya. Pati ako napapakuha. Hindi, talo, akit ka pa eh. Magpatong ka dyan, oh. Tapo yun. May hina kayo. Sabi niya, wow! May hina kayo. Sige, akyat. Hey! Hey, aso. Ay, puwag sa pulip. Yung paa. Ang hawakan mo. Yun. Si camera na lang ang nagwagi eh. Ade, Uy, palipad ni Gigi yan. Patakas ni Gigi yan. ako baka mag-contact. Lala. Huli ka balbon. Kapain mo kung mataba. Mataba ka? Ano? May pabayabas si Gigi oh. Bayabas eh. Likab pa more. Anong project mo, Day? Painter muna tayo for today. Ano yung kamo pang ano sa karton? Maawa tapos niya malagyan kahit na. Blue, pang ano, pang munisipyo muna yung bahay natin. Hindi na kasi namin naharap, guys. Hindi na namin natapos. Hindi na lang may dumating na bisita, no? Kasi kung di pa nagdating yung bisita, hindi namin Talaga siya. maayos. Much later. Oh, may tubigan kami dito, guys. Welcome to Elementary School. Sa Barangay Hall. Nagbibenta kami ng ano, mineral water. Hindi kasi pwede yung mga light color dito kasi ano, bukid, maputi. Ano yun, ang daming ano, puti. Dumi. Kasi mga nakatira pa lalaki, kaya ano, hindi pwede yung mga light color. Ito yung mga dark. Walang martyrio. Wow, sarap buhay. Paduyan. Nagukay. Ay, may pa-cortina ang mga lola nyo. Igay namin. Yan, palambutin muna. Oh, baka nagtataka kayo, guys, kung aanhin namin to. Nalatik kami, guys. Maglalatik kami sa anniversary.
Latik-latikan. Latik na kakanin. Galingan ninyo magsayaw. Bahala ka, ante. Lagyan namin ng tali yung paa mo. Paano? Iguyod-guyod. Oh, kabila. Bata, hindi ako nagsayaw. Paano? Paano? Simula bata ka, ante, hindi ka nagsayaw. Oo, hindi. Ikaw, ante, ligaya. Ay, Dahil sa matanda na ako bago ako magsayaw. Hindi ay hindi ko dancer yan, alam. kagaya nila Patchay. Lahat ng nasayawan ko. Taray, danceris pala, sante. Sante, ligaya. Nung araw. Kaya pala eh. Kung hindi namin alam. Punta kami, katanukan. Ante, sample nga ng ano, nung maglalatek. Check natin yung tinola. Mukhang napapaulan pa. Sarap yun. A few moments later. Ay, ano yung sabaw, ante? Yung sabaw ng bigas? Tama na yan. Tama yan. Ayan na. Malapit na maluto. Sarap. Kaya lang, nakalimutan namin yung dahon ng sili. Kain muna tayo ng alagang baboy. Baboy na Ate Greta. At ni Mother. Nilabasan na naman yung tilapia. O, kala nila kakain na sila. Yung tanim naming dito, kamuting kahoy, may na. May mga dahon. Ayan. Yan. Gutom na ay. Ito, baboy na yung Mother. Yan din na na. Gutom na gutom? Aga pa. Ito, kay Ate Greta pa yan. Nabansot po guys. Nabansot. Nabansot yung kanyang bone. Magbili ng buwan. Ay, magbili ng tamang 5 months na. Yung dorok. Dorok. Nabansot. Bansot pala ang dorok. Dito sa kabila, wala na. Pero lalagyan din namin yan. Nabenta na. Paulan na Abutan pa yata kami ng ulan dito Parang madiligan naman itong mga tanim ko. Kaya nga yung dragon fruit para madiligan. Masyado ng dry ang lupa. Kain lang tayo. Dogi.
A few moments later. Sarap po. Kain! Masarang po sa biyaya. Pinagkakaroon sa amin sa araw-araw namin. Mga po namin ito nakasakal biling kagsay. Hirin po namin at sa pangalan sa Amen. Kain! Kain po! Guys! Pagod. Okay guys. Kaya marami akong makakain. Deserve nila mag-tinola. Dan, pinagluto ko sila ng tinola. Hindi pa ako tapos guys. Kakalahati pa yung nalilinis ko. Upo ka na lang dito. Tuloy natin mamaya. Dahil masipag ako, deserve ko ang hita. Ako atay. Tsaka atay. Ako leeg. Pati tayo. Favorite. Ako leeg gusto ko. Ano nga, yung maliit talaga eh. Bumalik din yun sa akin. Papa, kinatay namin yung native mo. Ngayon lang kami magpala para wala ka nang magawa. Nakatay na. Nakatay na. May nagpisa naman eh. 6 ang ano. May kapalit. 6 ang kapalit. At tilapia, inubusin na ninyo. Tulad yung kalabaw na. Pati manok. Kapain ka di ba? Makain ka na. Kaya nyo? Yes. Masarap nga kapag maniba-diba yung kapaya. Manamis. Lalo pag kamo. Kamay na sante. Bagong titas. Ini. Nakatulog ka Dana? Hindi, nagsiselfone. May kacap. May kacap na din. Baka tapos sa inyo pa ba? Get Wilson nga po pala kay sa daddy ni Sir Aldrin. Diyan sa Bicol. Hello po. Pagaling po kayo. Wala na naman kaparamdam na manok ah. Taglit lang. Baw. Kainit. Sarap talaga magkain sa bukid eh. Balayin natin. Isaw. Ako yung torta. After nito, tulog tayo. Masarap matulog ngayon sa taas kasi malinis. Pwede na dyan o sa sa sala na. Nagmukhang sala na siya. Tulog muna tayo. Bago tayo matulog. Sarap ng native guys. Sa susunod, yung pato naman. Diba? Libre na naman ang tanghalian. Ay, nako. Si Auntie Ligaya daw, madami siyang nakakain pag kapag nagbablog kami, pag ganitong Pero pag sa bahay nila, hindi siya makakain. Kasi, walang ulam. Kahit may ulam. Kahit may ulam, ante. Hindi dapat pala, ante. Lagi tayo luto-luto. Ito, nagutom. Daan ang ulam mo. Madami man natawa sa akin tam kagabi, te. Huwag mo nang pag-gusto mo nang i-ano. May nag-chat pa nga sa akin. May talent pala si ate mo. Pagtulog. Ate pa lang. Malamig daw ang boses mo. Nasa pagdadali niya lang po sa rep no. Kalit ka lang sila maligo. Malamig. Kaya nanginginig eh. Bali guys, abangan niyo yung aming anniversary. Mayroon kaming Konting anniversary presentation. Yes. Bali, busy hang kami nitong mga nakaraan kasi nagpa-practice kami ng aming presentation. Kaya abang-abang.
Sa December 10 yan. December 10 ang aming anniversary. 1 year. First anniversary. Abang Delegaya. Isang taon pala nila sa December. Ako sa February pa. February din siya nagpasok. Marami na naman tayong mapapasaya kasi marami kaming hinandang mga palaro. Good match. Much later. Ano, tapos ka na dyan, Day? Bakit, Dana? Before and after. You know? Diba nagmukhang bahay siya? Oh, kulay blue din ang pinto. Diba? Mineral water. May pangalahalaman pa siya, guys. Ay, nako. Ang sarap mga pag malinis yung bahay mo. Sarap ng pahinga. Hindi nakaka-stress. Ito bodega to, at saka CR. Ito na guys, si Kuya Ulan at si Alec. Kaya nagpapaligo na sila ng kalabaw. Halos kararating lang nila. How. Much later. Yan guys, pauwi na po kami. Sana nagustuhan ni Alec yung aking doon. Ginawang transformation. Nagulat siya yung pagpasok. Sabi niya, ano to? Ba't may mga ganito sabi? Diretso niya sana yung tsinelas niya. Ayaw niya daw guys ng malinis. Gusto niya madumi. Yan. O, let's go guys. Pauwi na po kami. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.